2,000 years later. Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog. At isa na namang napaka-produktibong araw. Ang ganyan truwak! Ang ganyan truwak pa rin. Pinanabid-video na. Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog. At isa na namang napaka-produktibong araw ngayon. Kasi nandito kami sa Barangay San Ale. Magpapa-feeding po kami ng 220 na mga bata. At part pa rin po ng Push! ayan, part pa rin po ng Push Project ni Sir Giovanni na napaka-fresh ngayon. Mas fresh siya. So, ngayon dito kami ngayon, panibagong araw, panibagong malasakit sa bawat isa. So, ang dami na natin napuntahan, nakakasama, at patuloy na sumusuporta sa Push. So, ipagpatuloy po natin yan hanggang umabot tayo sa buong Santa Maria ay kumakain na. Wow! Ayan, social distancing dash. And of course, kasama ko ngayon ang SK Chairman ng Bantog. Hi! Good morning ka, Barbie! Ayan. So, excited ka na ba? Papush. Ayan. Yes, excited na para sa Excited ka ng Barangay jowa. San Ale. So, yun mga Barbie, maya-maya lang mag-start na po kami. Yes, antayin po natin ang acting chairwoman ng Barangay San Ale. Ayan. Ayan. So, nihintay na lang namin yung mga pagkain, mga ka-Barbie. Yes, kaya mga barangay taga San Ale, Handa na ba kayo? handa na ba kayo? Sa baba, maya-maya na lang mga ka-Barbie. I'm back mga ka-Barbie at nandito na nga si President. Hi Madam! Excited ka na ba? First day of feeding! So, mukhang excited si Madam. Masayang-masaya, inspired. So, magsisimula tayo Madam. Saan tayo mag-start? Yes, mag-start tayo sa Bangged. Sa dulo yun? Sa dulo, Bangkag yun. madaming bata, madaming mga kapatid. So, ayun mga ka-Barbie, mamaya na lang ulit. At isa sa mga volunteers. Ayan. Isa sa pinakamagandang speaker. So, ready ka na rin ba? So ready po siya. Anong sabi mo? Presyo po niya. So, magkano ka? 20 na lang. 10. Mura lang po bagsak presyo ko rin yun. Apaka-fresh. Sana all. Anong sikreto mo? Tubig at saka dasal lang po. At saka 8 hours na tulog. AJ ko ba? Pero walang load sa'yo ha. Wala po. Ganito lang. As in fresh. Wow! Bagong gising. Char. Aura. Ha? So, nihintay pa namin ko Barbie yung pagkain. A few minutes later. So yun na mga ka-Barbie, sisimulan na namin. At ayun mga ka-Barbie, kasama nga namin ang napaka-supportive na barangay captain. Ayan. Hello. Hello ka-Barbie, sabi mo nga Kap? Hello. Ka-Barbie. Ka-Barbie. Ayan ang napaka-supportive na barangay captain ng Barangay San Ale. Maraming salamat din sa mga suporta. Sana mayroon pang kasunod. Ayan, ilang taon ka na Kap? Still young. 17? Secret. Ayan, fresh na fresh. Ikaw ma'am. Ayan si Fresh. Secret! Hindi pwedeng malaman. So yung mga Barbie, nag-start na nga kami. Ayan, hinintay lang namin yung mga bata.
mga Mare! Welcome back! Ay, charot. Hi mga Barbie, sabi nyo nga. Barbie! Solid ang sanalo. True. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. Hit the road in my drop cut. When you didn't hit me on my phone, I saw you walking, so I pulled up beside you to see if you needed a ride home. Hadn't thought about the night before. The summer heat had us down at the shore. I told you that you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Kaya pa. Kayang-kaya pa. Walking the beach, double yung barangay sa Ale. Yeah. Hotdog itlog. Hotdog! Lights off, lights on! Live po! Press. Kaya pa. Yes, of course. Mamaya may bulalo tayo. Ay, yan ang aking bunso. Bunso ano na. Kaya pa. Charot. Nakakapagod lang maglakad. Kasi di mo kasama si... Sino? Hello ate. Ano pong nararamdaman mo na naging part ka ng Push Project? Very, very happy. First time. Itlog o hotdog? Hotdog! Balakangan? Sana all. Balakangan. Tara, sama kayo sa biyahe namin. Hello Bes. Ano masasabi mo sa mga tumulong at sumuporta sa ating Push Project? Yes. Oh, of course, una sa lahat, syempre, dapat marunong tayo magpasalamat. Maliit o mabigay man, o malaki man yun, marunong tayo magpasalamat. Nag-start kami ng 6 a.m. Magka-alas 10 na, pero laban pa din. Push natin lahat yan. Barbie! True. Push, push, push. Press. Press. Pahula man. Kalahati pa lang. Napaka-fresh. Pero lantang-lanta lang ang ano. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. Hit the road in my drop cut. When you didn't hit me on my phone, I saw you walking, so I pulled up beside you. Miss, saan po yung bilihan ng itlog? Itlog? Apo. May itlog din ako. Talagay mo yung dagat. So yun mga ka-Barbie. Naging driver na po tayo ng tricycle.
Well, push. Push! Anong masasabi mo na naging part ka ng Push Project? Perfect. Oh! More to join. Jose? Nananawagan ka? May jowa ka? Wala po. Pakihanap niyo na po ako. Follow me TikTok, Christian Javier to, and my Facebook, Christian Javier to also. Add yun na lang po ako, then chat me. Ayaw mo yun. You're everything. You're everything. La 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 oh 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 oh. Sa yun, Press, anong masasabi mo sa mga tumulong at sumuporta sa feeding program ng Barangay San Ale? Thank you to our barangay captain, Robert Hine, sa mga barangay kagawad, sa SK Kagawad, barangay health workers na tumulong mag-distribute ng mga food packs, at syempre sa mga sponsors ng aming food meals for 220 food packs para sa first wave. May susunod pa pong second wave. Ayan. So, ayan muna mga ka-Barbie. See you in my next vlog. Don't Bye. forget to Like and subscribe. Bye.